pilinan to. Lupang pay ko na tayo. Nagser-servi tayo iti ako. So, ito nakaskas na, kakapsat, napanusot na po na. Nasapay na kumakarot. Tatayuan ang pili. Pili tayo kupay karot. Nakaikahi. Nagtay tayo. Nagservi ko na. Saan tayo kumakarot kung ang aisyasi? Tigana. Saan tayo tikasta? Saan tayo tutunag? Nakakaasi, ipagpanagan tayo. Sa sumat tayo ka nung amahukom. Kaya din ito kasi tayo kung aramitan tayo mo, nagipiso nga ngay pagpaga tayo. Kuna na pa amo tayo kuna na ati panamukom, kuna na itikos, amay puso, kadagiti aramid, kadagiti kakas sa abanbanat, kuna na iso, kuna na mayan murot itikno. Kahit pag-arupan, kaya asi tao, kuna na namukom, kadagiti aramid, kadagiti kakas sa abanbanat, aramitan mo kita, kuna na malis lang po, kuna na namukom Diyos, kuna na kasak nila. So, naglawag barot ka kapsak. Wala na ba? Ay mo na dito kaya tinabak na itipad na. Kaya na alos na. Kaya hindi na kaya kapalagpunan na. Ay na ako kaya itinaimbag. Diyos ko na na ito ang latak pa namin pabawin. Karot, naglatak karot ka kapsak mo ito'y. At nagarot ipalagsuntong nagitiso amin. At sito kayo latak na ito'y. Nagsalta ko lang ang niya. Kami kayo ang pagkakaroon na itibalan. Pagkikon ko na ni Apo at pag-alawag ka ng surat na mapalaglagan ito kakapsat, na ito itong gulmay sa kanya tayo natipiso garon ang managtalinood lagta, itiso garon mapambati itong gulmay sa kanya tayo ang tayo nagitaat alaganan lumasano ikat pambati at ito inanay pa itirumamot lang kakapsat yunaratar na tayo nagmayak wala na itirumot ay tutulong para na nagpipisa ka rin ng pambati tayo ang kastakta at namanoran ang napakatpal kung gano'n sa kanya kayo. Ituloy ko kakatsa atin di Kapitulo 2 kuna na itinsuot na kuna na itinakayat kuna na ngay barwad nagiti umuna kasurat ngayon kuna na tayo ito'y kuna na itutol ko siya adyak ko umalmanan sa na kayo asila labingin kung nilaw na tagusyak ko na apay Kumantit ka po na, nagitimang mangyari, hindi kong galmay sa kanya kayo. Nakasalo kayo, kunana. Hindi pa nangiting-iting, hindi may sa mga Diyos. Hindi kong galmay sa mga pagpati. Isupat ng laro, hindi kumay. Namagkagkagsak, hindi kong galmay sa kanya kayo. Pagkas kita, iba ay nagaroon. Nagitiling-lima, nagitipuso kayo. Yatay ko na. Karot, kaya tayo karot niya, susurutan. Sugat ko na napagtagay ko na bandira at nagaroon yung pahay na. Wala na pa'y. Kung niya ako yung titigalan, kinitiso amin at pagpagdaan tayo garoon. Nagpagdaan na. Tablong kipasta, magkagitong tayo tibiyag na ako na ngayon. At nagaroon, hindi panginanamay, hindi kong galmay sa kanya kayo. At tumas manan, hindi kumdas manan. Nataraon tayo manan. Iti so nga, tungaan daw sa may manan kay manan amatano di tayo tungaan daw di tayo manan nga panagtitipon pag daw Yeah.